Almost pa rin, almost. Allah ka! Allah! Oh, sige, up! Basintang rin. Nakabukay na. Wala yan sa rider, nasa motor at nasa gulong. Pwede na! Shoutout po sa lahat ng viewers po natin. Dito tayo ulit sa kabundukan, dito sa amin, part ng Pangasinan. So, today is Saturday. Hindi po tayo naka-helmet at wala po tayong boots, pero naka-combat po tayo. Ayan. Saka naka-gloves po. So, may mga kasamaan po tayo na riders from Urdaneta. At yung mga iba nauna na. So, nandito daw yung mga beginner raw, to be guided by Pare Clark. So dito tayo sa, medyo tricky naman siya. So kung talagang beginner yung dadaan dito guys, mahirapan din. So yan, partida po. May karga po tayong bigas na 25 kilos. Part na po ng ensayo po natin. Yan, so kunan natin ng video. Tignan natin kung talagang beginner raw. Na Pare Clark. Aba, aba, aba. Mga beginner raw. Piste, nasa motor, wala sa rider.
Builo, builo. Jay kuma. Ah. Builo am. Sige bye. Allah ka! Allah! Allah! Akong bibiyang kutan! Akong bibiyang kutan! Akong bibiyang ko kunakit. Kaya tatay? Hoy, Kaya naman. ginuhit ko. Sige ako kumaka kumakuyo dahil. Maud bay guyod. My goodness. So yun, napagod ako sa paghila. My God. Mga loko kayo, pinagod nyo ako. LOL! Ano, mga tatlong master hinila ko. Oh. Kaya mga tatlong master na hinila ko. Ah, pinagod niya ako ah. Ayos. Ayos. Next bike. Palit Sige. gulong. Escobar na. Oo. Aski. Husky. So dito tayo ngayon sa Longboy Trail. Napaka-basic na ngayon yung daan. Oh. Pang beginner. Pang beginner yung daan. Oh, may nag-aabang nang nagbibideo. Kotro. So dito tayo mag-video. Tignan natin yung performance ng mga beginner daw. Pero hindi naman beginner. Wala yan sa rider, Babaan mo. nasa motor at nasa gulong. Oh. No help. No help. Ayan. Walang ganun, nasa motor talaga yan.
moments later. Oh, sige, up, pasit lang rin. Pwede mo. Udah gini. Kau mulug ka sir? Mulugam. Talalayam, mulugam. Eh, basit lang nun. Uy! Nasa motor talaga ang mga pag-ahon. Ang pagtitrail nasa motor. Wala sa rider. Natuna. Uy, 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 uy. Uy. Matintinag yung manok kain. Yung manok. Isimpan to dyan nga to. Isimpan to dyan nga to. Hey, dadapay lang dyan. Lagay mo na. Oh, next. Scammer. Yung pa si Mono ha. Oh, oh. Hala. Hala. You serious? Oh. Oh, oh. Kaya yan, kaya. Kaya yan. Halay. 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 Oh. Oh. Bisik, bisik. Bisik. Oh. Iya. Dahil ito tulad niya master. Diet ko matinulad mo, master. Malaki na. Ha? Bisik. Halay. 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 Nakamukay ka. Below. Này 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 lagi mas terai nama game dalam tak ada game dalam tak oh come on oi hop mana
Willow. Oo. Nay, pa lang mo ni salat kay. Oh, paraguyog. Hey, what's that? What's that? What's up? What's up, mananap? What's up, malalap? Tapos buka ka buwelo ng konti dito sa baba. Oh, yan. Ops. Oh, yan. Banat. Oh, nahala. Oh, ganun lang. Sige lang. Tagasok si Kalaspan. Ha? Tagasokan. Stay. Tawag-wag. Plats? Apa kapag plats ka? Diyan naman ang pigsa ka rin idol na. Amo. May napuran. Sa gas line. Tapos pala may isa pa ya. Ay na. Ang utumajubit na. Ha? Ampay? Yung tatikal, No. running mo. Mukhang medyo nasunog yung lining. Ha? Mukha lang. Nag-running mo. Kaya yan. Ha? Nag-running. Pag-slide. Hindi na nakabay. Feeling mo lang yan kasi pagod. Wow, sa ako naman sumusukat okay lang sa Jarpace. Uskubar na. Okay, nananuki. Yan yung motor ni Juan. Jarvis. Ang video. Muro siya kaumpay video mate. Dakay mo gamay Bisik. kayo mo. Bisik. Oo. Ayun. Kaslawan. Ayun. Maadal mo lang di aja. Yan na adadalan na dyan, secret passage. Maadal ko mo di ka dyan no ma-overrib mo talaga umali. Ang umalis na talaga ng overrib. Ayun. Ibuilom dyan agin inayad din ka na habang Agad ka tapos vrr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 
Nag-slide na yung lining mo. Kick. Minute lang ay. Walang dito siguro. Nag-uuyong na kita motor yaw. Sige, sige, itras mo pa itanong ka, may kalsaw. Diyan pa set, tanong ka. Oo, ta. Guwapo di pinaguli na tayo. Kita baka napaltikan di pitak. Boy, maka nakasultok. Okay. Naku-open kami ni. Okay na dito pa Levi's kit na pan cylinder head. Jadi XRED niya di mo Nabunot yung air cleaner mo. Lipat na. Kaya yan natin. Po, hila. Pahila. Yan. Nyara ta. Chok. Ayos. Hindi na kape ah. Nakaya na kan? Kaya na. Oh, sige. Guys. Paray. Dadamit video. Oh, silang. Si Argip King. Si Argip King. Oh. Oh, Jarvis. Jarvis of Santa Catalina. Master Ensyong. Dito yati kuha. Idolin nyo. Di pa naisagog. Bisik. Oh. Di pa nagre-revolution. Idol lang. Oh. Ang video ta ah. Oh.
Okay. Ang video may tada kami muna. No, dapat video man hindi video tayo manin. Bye bye. Bye bye. May mahirap ba? Pababa, sir. Kala ko mas madali dahil pababa. Mahirap pala. Pero masarap. Bye bye. Ay. Nakapagpalingit manain. Yan. Let's go. Okay. Bye bye. Sige. Sisiw. Oy. Will. Pura na. Namatay. One. Will. Clutch. Bitaw mo yung clutch. Nagbarokbok. Oy. Muntik na.